sila mabuti, ha? Wala akong maririnig na reklamo, ha? Sige mga iya, pumili na kayo ng inyong i-interviewin. Dito tayo. Miss, sampu na napapatay ko. Ako naman, dalawa pa lang nagagaasa ako. Eh, kayo ho. Ako? Wala naman, sampu lang asawa. Ikaw muna magtanong. Ang gagwapo niya naman dito sa loob. Siya nga pala, I'm Grace. Ikaw, anong pangalan mo? Ako si Dayan. Anyway, dahil best friend naman kita, sa'yo na siya. Ikaw, miss, gusto mong mag-ahasa? Eh, matulungan mo ako dito. Basta patangit nyo! Bago ka naging kriminal, anong ginagawa mo? Bago ako naging kriminal? Let me see. I was pursuing my studies, taking up business administration at the University of California, Los Angeles, USA. Hay nako, talagang napaka-stupid ako talaga. Kung bakit naman kasi yung pangsalta na yon o tanong na yon ang nasabi-sabi ko sa kanya. At alam mo ba, lalo talaga ako nagmukhang tanga na yung bibig niya ay parang barel na rumatatat ng katakot-takot na ikis. But you know what? Hanggang ngayon, hindi ko pa rin maisip kung bakit ang isang tao na napaka-refined, cultured, at napaka-edukado na katulad ni Paolo ay mapapasok sa bilangguan. Bakit hindi mo tinanong sa kanya? Tinanong ko. Oh? Eh, masyadong malihim eh. Pero pas na to-challenge ako sa kanya. Magandang case study eh. Pwede maging subject matter sa ating thesis. Oh, Gruha, bilisan mo ng diskarte mo ha. Kundi uunahan kita sa kanya. Ay, nandiyan ang daddy. O sige ha, pag-agreed na naman kasi ako nung kapag nahuli ako nakikipag-shete sa telepono eh. Ha? Bye! So baby, talk to me like lovers do. Kayo? Nag-cutting classes ako. Eh, baka naman bumaba ang grades mo. Bahala na. Ikaw kasi eh. Oh, ba't ako? Wala akong kinalaman dyan. Ewan ko. Eh, siya nga pala, may pasalubong ako para sa'yo. Alam ko kasi kailangan mo yan eh. Ano to? Tingnan mo na lang. Nagabala ka pa.
Thank you, ah. Thank you ulit, ah. Ano to? Ba't ito? Bakit? Ayaw mo ba? Hindi naman. Ganda nga eh. Thank you, ah. Sorry, ah. Nabigla kasi ako eh. Sorry. Kulang pa nga eh. Sandali lang, Dayan. Bakit? Mukha yatang hindi maganda sa isang katulad mo. Ang ginagawa mo. Ano bang mas masa ginagawa ko? Yung palaging pagdalaw sa isang bilanggo. Parte yun ang pag-aaral ko. Oh! Pati ba naman ang pagre-regalo kasama sa pagre-research mo? Hindi ka na nahiya. Ano lang sasabihin ng ibang tao? Nakikipagmabutihan ka sa isang kriminal. Wala silang pakialam. At lalong-lalo ka na, Mark. Wala kang karapatang manghimasok sa buhay ko. Meron. Dahil pinagbiling ka sa akin ng papa mo. Alam ko pinababandayan ako sa'yo ng papa ko. Pero hindi ang puso ko. At kung ikaw rin lang naman, mas magtitiwala pa ako sa sinasabi mong kriminal. Pag-usapan natin ang plano. Selmo, anumang oras na ready kay Reed sa loob? Ready kami sa labas. Alam mo naman matagal na akong ulila sa'yo eh. Ayun mga gamit natin. Sa gamit, wala tayong problema. May 38 tayo. Saka isang 45. Saka may sumpak tayo. Paano kayo nakadilihensya? Send mo naman. Hindi nga tayo magtayo na sparring unit eh. Oh, anong desisyon? Hi. Hi. Maupo ka. Siya nga pala para sa'yo. Lalagyan ang alahas mo. Ang ganda. Ako gumawa niyan. Naku, nakakahiya naman sa'yo. Nag-abala ka pa. Ako nga nahiya sa'yo eh. Palagi na lang ikaw nagbibigay sa akin. Siya nga pala. Ito naman para sa'yo. Ha? Para lagi mo akong maalala. Gusto ko yung atan ito. Tanda ito ng... Basta gusto ko yung atan ito. Ah! Mark! Kung inaakala mong magagamit mo si Dayan para makagante, nagkakamali ka. Ihirit ka pa lang. Buta ka na. Paolo! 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 Mas bagay sa akin to. Ayaw! Ayaw! Ay, sir! Lalayo ako si Dayan. Nalaban ako ng patayan! Ang ganun!
Bakit? Pamingay. Ano yun? Sasama ka, tatakas tayo. Delikado yung iniisip mo eh. Mas delikado ang buhay mo rito. Nandinig ko, may binayaran para patayin ka. Para na kinang kapatid, Paolo. Kaya sasama ka sa akin. Hindi kita pwede mabayaan. Sige na. Kailan? Bukas. Baba, sabi! Tatang, para naman kayo walang tiwala. Araw-araw ko naman ginagawa ito. Sumusunod lang tayo sa patakaran. Tatang. Alis! Tabi dyan! Ay! Ha? Bakit? Diyan ko bigla sumakit eh. Sige, tapon mo na yan. Bilis, labas na. Sakit ba? Ayos lang. Klasika rin naman magparaos, no? Ang babaw naman ang kaligayahan mo. Sige! Okay. Oya, sige! Sige, okay, wala! Walang babayaran! Sige, okay, free lang! Okay! Stop! Okay! Yeah. Ingat lang tayo. Alak, tumakatambihan mo ko. Ruben, bago yata yung mga tao mo ngayon. Ah, oo, walang tumatagal eh. Sa dumi ng basura, kinakamay nila. Ah, pag ito halukayan nila, hindi sila magsasawa dito. Ano, ako? Sisisiring ko yan. O sige, thank you ha. Pamparaos din to. Paglibang nga. Alam mo naman, Mang Ruben, nakakaraos pa rin kahit pa ima-imagine. So, ha? Labas dyan, dali. Anong nangyari dyan? Mamaya ng tanong.
Elena, tignan mo nga ito. Selmo, hindi ko na kaya to. Malalim ang sugat. Kailangan na natin tumawag ng doktor. E saan tayo kukuha ng doktor? Gabi na. Meron akong kilala. Si Doktora Montesa. Huwag ka maingay. Ikaw ba si Doktora Montesa? Dok, alam nyo, lahat-lahat na sa akin nakita nyo na. Huwag kang mag-alala, iho. Marami na niya nang nakita ko. Pero, mukhang iba nga yata tong sa'yo, ah. Dok! Sandali! Bakit kailangan niyo pahawakan? Eh kung masugat, mai-infection pa yan. Ikaw rin, baka maputol pa yan. Alam nyo, doktora, kayong kauna-unahang babaeng nakahawak niyan. At ito rin ang kauna-unahang nahawakan ko. Oo. Sa mahabang panahon. Kasi ang asawa ko, palaging nadidestino sa probinsya. Buwanan bago makauwi. Mahirap ba yun? Mahirap yun para sa mga babaeng katulad ko na may asawa. Siyempre, malungkot. At saka, mas masakit pa yun kesa sa nararamdaman mo ngayon dyan sa puson mo. O ayan, tapos na ha. Nilinisin ko na lang siya. Napakaswerte talaga doon si Babyface, oh. Malay mong nasaksak na eh. Nabibindod pa. Alam ko lang eh. Next time, magpapasaksak na rin ako. Eh, lalo naman ako. Eh, di ba kamukha ko si Babyface? Ha? Di ba, Selmo? Bakit mo gumisa? Sinabi ba ako masama? Mukha mo masama. Bukay, walang kaya niya yan, ha? Tama na nga kayo dyan. Eto eh. Bilib na bilib sa mukha niya eh. So, talaga, baya ako lang naman masama. Oo, panayaw nga kayo ng baraka mo. Masama. Kahit na. May tsura naman ako, ha? Tawad. Ikaw nagbalasa nito, no? Oo, bakit? Bakit din? Oh, Mir na. Ligtas na siya. Mabuti na lamang at hindi tumama yung saksak sa pantog niya. Rose, pasensya ka na kung nastorbo man kita, ha? Walang ano man yun. Sayang na lang ang pinagsamahan natin nung araw sa eskwelahan. Doc, alam mo na kung anong mangyayari sa'yo kung sumuko ko sa pulis. Ilayo mo nga yan. Ang tungkulin ko ay magligtas ng buhay ng tao. Hindi ang ipahamak ang kapwa ko. Babalik na lang ako sa isang linggo, Mirna, para tanggalin ang tahi sa sugat niya. Doktora? Doktora? Ahita mo ako! Ahita mo ako, doktora! Dito! Dito! Ay, doktora! Ahita mo ako! Ahita mo, doktora!
Sandali. Ahita kita. Ahitan? Matutuloyin? Eh, bakit? Sugot naman si Bukuya. Sugot ba? Ahitan ka lang. Baka magdugo ang sugot mo. Ahita kita. Oh, sandali. Ay. Hello? Hello? Hello, Dayan? Si Grace to! Oh, Grace! Bakit aagaw mo tumawag, nakikipagchismisan ka kagad? Nagbasa ka ba ng dyaryo ngayong umaga? Hindi pa, bakit? Dapat! Dapat pakiyawin mo ng lahat ng mga newspapers! Dahil, nandun ang Prince Charming mo! Si Paolo? At celebrity na siya ngayon! Anong say mo? Kaya kung ako ikaw, hindi na muna papasok sa school. Magkaabag na lang ako dyan! Dahil tulad ng mga romantic story, siyempre, ang knight in shining armor... Talaga sa, napunta sa kanyang lady love. Naku, excited na talaga ako sa romansa niyong dalawa. Lalong gumaganda ang istorya. Eh, saan ko siya hanapin ngayon? Hindi ka na kailangan maghanap. Ikaw nang pupuntahan niya, Gaga. Paano niya ako mapupuntahan na hindi naman niya alam ang bahay namin? Ha? Hindi mo ba binigay ang address mo sa kanya? Hindi eh. Diyan magwawakas ang isang nausyaming pag-ibig. Sweetheart, I'm home! Hi! Sweetheart! Naku! Hi! I missed you! I miss you too. Hi! Come here. Teka, sandali lang. Sweetheart, miss na miss na kita. Sandali lang. Inuubos mo ako sa ginagawa mong yan eh. Talagang kakagat-kagating kita at uubusin kita ngayon. But ngayon,